What's up, Moto Rider? So ayun, I'm Kevin from Moto Rider Life. So ngayon, papunta tayo sa Kamay na Bakal Custom Works dito sa Taytay. So hindi tayo naka-motor ngayon kasi meron tayong mga bibiling mga pyesa sa kanila. So kung kilala nyo sila, ang Kamay na Bakal Custom Works ay nagbebenta ng mga accessories para sa mga project bike nyo na cafe racer, scrambler, so mga classic parts meron sila doon. So yun yung pupunta natin ngayon para sa ating project na project bike natin na Badja CT100. So ayun, anuhin natin, hanapin natin ngayon kung saan yung area nila. Yan, you have arrived na. Ayun, doon papasok, I think. So ayun, sisilipin ko muna siya kung tama nga ba yung lugar na yun, kung doon niya. Pero ayun, sige, mamaya sama ko kayo. Bibili tayo ng mga classic parts para sa ating Badja CT100. Tama kayo nagchat-chat po sa Kamay na Bakal. Dito po ba yun? Anong kailangan niya, sir? Titingin sana ako ng handlebar, mga accessories po. Sige. Sige po. Baba ko po handle. Sige po. Ano po ba yung cafe racer? Yung may riser? Opo, yung may riser pang scrambler po. Sige po, okay lang po. Titingin na po. So ayun guys, dito tayo sa Kamay na Bakal Custom Works. Ayan, sarado yung shop nila. Tapos ayan, tingnan natin yung ayan, yun yung mga daming nagpipicture dyan. So tingnan natin yung mga products nila. Pero po yung black niya. Yung dilaw sana yung ano, pero walang grill. Dilaw na walang grill. May ano po ba kayo? May picture kayo ng mga gusto nyo? Actually wala, pero ang mga kailangan ko kasi handlebar, grip, grip, tapos side mirror, bar end o bilog na classic. Yung nakataas? Pwede mo bigyan ng sample na lang nun. Tapos to headlight, tapos speedometer. Ito sir, puro pang mga pangharap halos. Yung bracket, ano bang ano? Ito kasi magandang klase ito. Ito matigas kaysa dito Magkano to? Isama mo na lang dyan, 750 na lang. 750 kasama to? Ko na yan. Sige, tingnan natin. Tingnan ko muna to. Wait lang po ako. Sige lang po. Ang kulay ng handle. Mga brown sana maman titignan ko. Ang ganda. So guys, ang ganda. Excited na ako. Ano ba yan? Parang gusto ko ipabuo agad mamaya. Ang ganda nito. Kaya na po motor nyo? Badja CT100. Parang TMX yun. Pero magkaiba ng lapad yun, 7-inch data yung Badja. Hindi ko lang tanda. Pero nag-inquire ako nun, ako yung nag-inquire dun sa yung Badja seat na upuan. So hindi ko alam kung kukuha na ba ako ng upuan pa Mas okay yun, sir. Bago ka po gawin na lang para fit talaga sa Badja. Pero kasi dyan on mga TMX. Sige. Ito magkano to? Kasi dark brown yung dark brown siya Hindi yung light Mas light po? Oo sana. Kasi gusto ko sana ipa-partner siya sa upuan. Kaso kung di ako makakakuha ng upuan ngayon pala, hindi ng kulay. Taga-saan po ba kayo? Tiga-ano lang naman. Diyan lang sa Pasig. Pwede yun, sir. Nag-send ka ano mo na sa akin yung design mo ngayon, then lalamog na lang. Pagkatapos, Monday. Sige, titingnan pa naman. Ano to? What's this for? Doon sa tinidor, diba may
May ano doon, silver na part. Doon takip doon. So ganito, ayun. Ito, ganito. Dito lalagay sa ganyan. Okay. Ganito pala yun. Kasi to, kunin natin to. Ito, hindi pa niya sinibigay yung presyo, no? Hindi pa. Sapatin mo. Tama. Ano sige. sa ilap namin? Saglit. Titingnan ko lang kung may kulang ako. Handlebar grip. Tapos speedometer, side mirror, headlight, tapos port, Parang kulang is ano. signal lights. Ano pang kulang ko? Wala naman na. Ito sir, check. Sa baba na fender na yun eh. Pero parang tingin ko okay na. Kasi ito, Side mirror. signal light, side mirror, speedometer. Okay naman na. Okay na. Next mo na yan sir. Tsaka upuan. Yung upuan kasi gusto ko rin sana makat na, pero yun nga, kung wala ka naman stock, ito na lang muna siguro. Compute na natin kung magkano. Maganda yun sir. Ang kasabay ng seat mo yun, yung fender. Oh, yung fender, seat saka fender magkasabay kasi pagka kinabit yun, ilalagay na din yung ano eh. Oo. Fender. Kaya nga yung signal light sa likod, saka ko na rin siya ikakabit eh. Pero iset mo na siya kasi para makasabit Oo. ka. Game. Ito yung... Saglit, lilista ko lang din sa akin na lilito pa ako eh, para alam ko yung presyo bawat isa. sa akin. Baka ang gastos ko na eh. Dito Okay na nga lang lang yun, sa'yo. kasama nyo naman si ma'am. May permit. Handlebar, may permit na. Nakuha na kanina yung permit. Yun nga po. Handlebar, magkano? Iba kasi sa bahay pa eh. 750. Gantong mga design, no? Diba ito, love, tignan mo. Ito pa ba? Sa design. Ito yung nakita natin kanina. Na parang pinartner sa orange. Oo. Pero pula pala yun. Oo. Depende po kung anong gusto niyo, talagang yun yung gagawin At namin. patiin nga po ito. Meron na gusto niya orange na orange talaga. Oh. Parang ang layo ng kulay na to, no? Pag dark ko, halimbawa dark brown, ayun, kakulay naman ng dark na brown. Gusto ko sana kasi kakulay ng ano, magiging magkakulay yung ano namin. Ito, parang mas bagay. Parang mas bagay pagka ganito. Wait lang, meron akong like. Mas cute pa nga siya together kaysa to. Ito, kapula kasi. Ito po. Ayan din, pwede. Light, super light. Ito light to, may mas dark pa kami dito. Yung dark niya, ito yung kakulay. Oo, sobrang dark na naman. Parang ganito. Yung ganito, tas itong Sa design, dito, oo. sa gantong design. Nagkakita mo. Kasi may black siya. Pwede Kasi naman. ito. Sige, ito. Pwede naman. Hindi Diba? palit na lang. Ito na lang kuhanin natin. Tapos ito. Yung gantong design din kasi gusto ko eh. Ito ng upuan. Magkano yung ano nyo? Yung seat nyo? 1.5. 1.5 kasama yung Uben. Sige, palitan ko to ah. Kunin ko yung isa. Sige po. Itong isang kulay. Ay, sorry, nalaglag. Hindi ako na. Okay lang, handlebar grip lang eh. Kung yung iba, bayad na rin agad dyan eh. Palit na eh. Wait na kasama. Ito po yung dark natin. Mas makulay pa siya. Ayan yata yung kapartner niya. Yan talaga, kakulay siya ng wit. Pero ano naman yung contrast niya. Pero okay din yung kulay may ng ano to. texture to. Ito plain na dark brown talaga siya. Ayan. Pero ito, hindi to pwede sa ano. Kung ito, hindi to pwede sa Badja. City Keyway. 100. Keyway ito. Keyway. 7.5. Ang badya 7 inch. Parang alin yung 7 inch doon? Yung Yung lapad. ganito? Kailangan kasi sir, yung U-bend tsaka yung... Yung frame size, oo. Tsaka to, yung ilalim, iba rin yun. Basta ba, kada mo to may yan. Ito, TMX to hawak ni ate. Yan, TMX. 7.5 to. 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 7.5
Sige, Parang ano? ganito, malapad lang ng konti dito yung city. Pag umorder ba ako nito, kailangan bayaran ko na ngayon? O... Hindi naman. Hindi Kahit naman. down lang po 200 yan. Iwas lang cancellation. Pero kung sure naman kayo na hindi kayo magka-cancel, okay lang, namit ko na naman kayo. Opo, di naman talaga din mag-cancel. Alis na, labas kami. Sige, sir. Sige, message na lang tayo. Thank you po ah. Okay lang po kung ano yung price niya. Tag mo ako ah. So ayun guys, nakita nyo ang ating pag-visit sa Kamay na Bakal Custom Works. Ngayon, na-meet din natin si Ma'am Emery. Sobrang bait din niya sa pagbibigay ng discounts. Medyo ang dami ko na discount, sabi niya naman niya. Kahit i-check ko pa daw sa page nila. So guys, ayun, recommend ko talaga siya para sa mga ano nyo, sa mga project bikes nyo, mga accessories na kailangan nyo. PM nyo lang siya, check nyo yung page niya, Kamay na Bakal Custom Works. So yun, check it out guys. And tiga Taytay kasi Taytay siya located. So since tiga ano lang ako, Pasig lang ako, dumayo na talaga ako. Pero most of their transactions talaga all over the Philippines, nakakapagpa-ship sila through JRS Express. So check nyo sa page nila, lalo na kung nasa malalayong lugar kayo and meron kayong mga kailangan dun sa mga products nila ma'am. So yun, check nyo sila. And meron pa akong kulang na babalikan sa kanila sa susunod na araw. Pero yun, sobrang excited na ako na mabuo yung project bike natin, kahit na yung mga unang parts lang na kinuha natin yung malagay sa kanya. And saka na yung mga gulong kasi medyo masakit na sa bulsa yun eh. Pero yun, update ko kayo ano magiging itsura ng project bike natin, and sana maging maganda ang kalabasan talaga niya. And yun lang. So guys, thank you for watching. So sana nagustuhan nyo to, and may nalaman kayong bagong bilihan ng mga accessories. Makita nyo experience ko kanina kay ma'am, kung paano siya makipag-negotiate sa kanyang presyo. So ayun guys, thank you so much for watching, and like, comment, and subscribe, and share nyo na rin to para sa mga friends nyo pang nagmomotor. So bye guys. This is Kevin from Moto Rider Live. Stay safe and ride safe always. Bye.